104.7 IFM. Report! Mahigpit na binabantayan sa mga barangay sa Dagupan City ang kalusugan at nutrisyon ng mga bata at matatanda bilang pagtugon sa malnutrisyon. Sa Barangay Bunuan Gisat, patuloy ang monitoring sa timbang ng mga bata, pagbibigay ng mga bitamina at deworming upang matiyak na magkakaroon ang mga ito ng malusog na pangangatawan. Mga BP, tulad kanina nang nakita nyo na nag-BP kami ng mga pasyente. And at the same time, yung mga DMPA namin at saka yung mga injectable and pills na nanggagaling dito sa barangay. At yung mga deworming din po namin na ginagamit namin sa mga bata para hindi naman sila magkasakit. At saka para makuha nila yung nutrients na dapat nasa kanila. Sa Barangay Herrero Perez, nagsasagawa ng regular na pagbisita ang mga barangay nutrition scholars sa mga kabahayan ng matatanda upang matutukan ang kanilang mga kalagayan at kalusugan. Nagbibigay kami ng feeding galing sa DOH, tapos gamot nila. So, for ngayon, may nagawa ng... Opo, meron na. Tas pag every January, minomonitor namin sila para alam namin kung nag-improve yung nutrition status nila. Kadalasan umano sa mga dumudulog na matatanda ay iniinda ang sakit sa katawan at maging ang pagmumonitor sa kanilang blood pressure. May sapat naman umano silang supply ng gamot at mga bitamina na nagmumula sa Department of Health na inilalaan para sa mga residenteng nangangailangan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.